Okay, magandang araw po sa lahat mga boss. Tangilig Street, Lawak, Pangasinan Project, part 6. So Lunes nung pumunta tayo dito, Biyernes na po ngayon. So update. So nakapagmasilya na rin po tayo rito. Kaya lang first coat pa lang po 'yan. First coat pa lang po 'yan yung masilya natin. So ganoon din dito sa may dining. Pero dito, ayan, grinder na po natin yung mga cracks. Tapos nilagyan na po natin ng epoxy A and B. So ang kulang pa dito, yung aluminum profile, di pa nilagay. Tapos siyempre yung mga ilaw, wala pa. Tapos yung PVC ceiling panel. So ang project pala natin dito, ceiling, tapos interior tsaka exterior wall paint. Tapos modular kitchen cabinet. Ayan pa yung project natin dito. So ganun din dito, yung ginagawa natin dito sa wall, dito sa taas. Preparasyon po natin, ayan. Nag-grind tayo ng mga cracks. Tapos nilagyan natin ng epoxy A and B. Ayan. Okay, so inuna lang po natin dun sa baba. Tapos pataas po tayo. So ayan mga boss. So abangan nyo na lang po yung susunod na part na ito. So magandang araw po sa lahat at God bless.